Ito rin yung butanganan. Butang pilid. Butang sa gilid. Wala, paligal ako. Makastal. Tag mo, yung rebel ko ano? Rebel? Natin ba? Yung rebel sa Ay, ang pila ng plato pre ha? Pre? Ay, ang pila ng plato. Nga, na magtingog. Ngaon. Ngaon. So what's up mga kagawa ko no? For today's video di ay siyempre mista sa udyong. Mista di ay mga udyong. Karon ay madto ta sa udyong mista ta kay para na libre na punta panud to kay 12:37 mo po ng oras. So ang galaway-laway na kayo gutom na kayo ko. So di ta magdugay madto na let's go. Ako niya buti mo sa udyong. grabe libot-libot na. Abog-abog yan. Karon di ay adong na may sa bahay lang at ginan na mista. Isa na oras. Alauna 48 so na pag koy paniud to luoy yung dugot ko ana ikaw ba no si Mr. Itom karon nga sa ka di bakla do pala baklay pa mi so ni ano so karta magkita na do sa bahay kay kinuon nakabot na demi taas ka ni kagana gilibot-libot pud mi kuba dito lay day abutan experience so din na kanin silang Dini. Rapor to. haman si kuan eh Uy, karon. hanga ka do hindi mo kamkit antum Ano, sabi doon. Lihaw nga dragon. special visit at makabuo Putang ina mo, ginagawa mo. Dios at gracias. Amigos. hindi matukan yan may palit yung style yan Putang ina mo, ginagawa mo. wala Pag-movie na. Amen. Itadakimasu. Soalnya, sabaan ka. Takindahan na. Nangulik. Yansa. Yansa. Boso na yan. Katong nyo dahil dyan ito dito. Ngita na rin ito nito butanganan. Butang pilid. Butang sa gilid. Paligal ako. Makastal. Tag mo, yung rebel ko ano? Rebel? Yung rebel sa Ay, ang pila ng plato pre ha? pre? Ay, ang pila ng plato. Nga, wala na magtingog. Ngaon.
mukbang ang mga kagaot. Tinggal kolyo pas bang. So what's up no man namig kawan mga gawak dahil so gusto ko naman so abo mo sa sunod sumpa kayo mati na kay pista mo dan ni dara ka bukuan na panulak na mo tubig panulak kindim ay panulak na mo ano tao ba parang gimma kayo Mr. Itom so kuan mo sa support yung isang vlog sa si Iboy Kulot so ano to, yung wifi. Yeah. Ano yung mga kagaok din, no? So, karon pa di ko mag-shoutout kay murag naipit na ko gahapon, murag sakto-sakto ra pod. So, shoutout di ko nilang parang ima ko Ate Jean ano. So, nagtumi na niudto gahapon kay pista sa udyong gahapon katumanan din. So, salamat kayo pre kay nagtumi panudto nimo. Shoutout ko sa kauban pod sa mista gahapon si Iboy Kulot, si Mr. Itom. So, see you next vlog mga ko. Shutdown.